Hello guys, so welcome to my YouTube channel. So meron tayo dito i-repair na control board ng automatic washing machine Samsung Diamond namang model. So ang problem nito is so ito lang yung dinala ng customer nag DIY. Tapos napanood yung ating video, so hindi naman niya kakayanin kaya dinala sa atin. So ito lang yung dinala. So okay lang, ito lang naman yung ating i-repair. Bahala na siya after natin ma-repair, siya na lang magkabit dun sa kanya unit. So ang problem nito, ayaw niya mag-start. So yun guys, i-try natin. So kailangan natin ng AC cord para ma-supplyan natin itong PSU niya, PSU ng board. Saka yun dito, need natin supplyan dito. So 4 na pin yan, yung dulo lang ang lalagyan natin AC line. So yun, so kuha lang tayo ng AC cord. Ito, meron na tayo nakuha AC cord. Yan. Tapos, kailangan natin ng wire. Dalawang wire. Ito. Para dito supply. Papunta daw, patawid. Patawid dito. Pagmula dito hanggang dito. Para matest natin. So, set ko lang. So meron tayong wire. O itap lang natin yung dito. Ito, dulot dulo para matesting na natin. So yun guys, na-supply na natin. Ayan, supply na yan. Ito. Ayan. So, yan i-test na natin. So yan, i-salpak ko lang. So yan, nakasalpak na yan. So, i-start natin. Ito yung kanyang on. Ito yung kanyang start. So, i-on natin. So yan, nag-on na siya. So, spin lang natin. Tapos i-start. So, yun ayaw. Ayaw nyo mag-start. So, ganyan lang. Ganyan lang siya. So, yan i-off ko muna uli. Then,
tanggalin natin. Tanggalin natin itong ano. Ito natin matanggal. Tanggal na. Ayan na ating ano i-repair. So ang gagawin natin dyan, babakbakin natin to para makita natin, ma-check natin yung banda dyan sa may autocoupler, tsaka yung kanyang SMD diode, pati yung kanyang SMD na capacitor. So yun lang yung possible sa tingin ko yung problema nito. So ganyan guys, i-post ko lang at atin ang bawakpak nito para makita natin yung yung kanyang defect sa loob. So yun guys, so welcome back. So yan, binakbak na natin yan. Pinaso natin yan ng soldering iron. Yan. So yan, baklasin na natin ng tuluyan. Yan. Basta natin. So ito yung ating i-check. So ito. Ito guys, itong autocoupler na to. Itong autocoupler na to, may nakakonect yan dito na SMD capacitor yan. So possible yan, nagso-short kasi to eh. So pag nag-short yan, hindi siya magi-start. Yan. Tapos meron pa diyang isa, yung papunta dito sa may sa may SMD na diode na to, itong linya na to. So minsan putol yan, putol. Dito rin yung nakakonect sa autocoupler. Yan. Pag binaybay mo yan, dito yung nakakonect. So yan i-check natin. So yun guys, tutungkabin ko muna tong silicone. Magmula dito hanggang dito sa may kabila, then hanggang sa baba, para makita natin, matrace natin na maayos. Kasi hindi natin matrace dito kasi malabo. So tatanggalin ko lang yung silicone na yan. So babakbakin natin din. Post ko lang. So yun guys, na back na natin yung silicone dito sa bandang autocoupler papunta dito sa relay. So nung binakbak natin yan, sumama na yung kanyang layout. Sumama na. Wala na na-connect yan, sumama na. Yan yung capacitor na kalimitan nagsushort. So yung capacitor na yan, tinest ko yan, hindi naman siya shorted. So walang problema si capacitor. Pero tatanggalin na rin natin yan, kasi magsho-shorted din yan pagtagal. So ang ito natungkab, so ito open na to. Ito yung kalimitan na open. Pagka walang problema si capacitor, ito malimit to, putol dito, papunta yan dito sa may SMD diode. Yan, yun siya papunta, nakonektado yan sa relay. So yan natungkab na, naluto na siya, naluto na yun. Kaya pala ayaw mag-start. Yan, naluto na, putol na.
So ang nagiging problema lang naman dyan, pagka ayaw mag-start, yung ito to, yan, nag-open sa may optocoupler na yan sa pin number 1. So yun, na-trace na natin na ito nga yung open, yung papunta dito sa sa SMD diode. So ilalagyan ko lang ng jumper yan, magnetic wire, tapos ikakat na natin to, tatanggalin ko na rin yan kasi hindi na pwede ito eh. Ngayon guys, i-post ko lang, lagyan ko siya ng magnetic wire, tapos i-test ulit natin kung mag-normal na ba siya. Ngayon guys, i-post ko lang. So ayan guys, so welcome back. So yun nalagyan na natin ng jumper. Ayan, nalagyan natin ng magnetic wire. Yun lang, sa may pin number 1 ng optocoupler, saka dito sa positive side ng SMD diode. So yan, so binalik ko na rin yung supply dito sa kabila, tsaka dito yung ating AC line. So i-test na natin para makita nyo na okay na siya. So isasat pa ko lang. Ayan, power on. Naka-power on na yan. Ayan spin natin, spin, start. So yun, okay na siya. Nag-DE lang, DE error kasi wala tayo sa wala tayo sa unit, naka-open yung door. Yun, upuli natin. Yan, testing ulit natin, yun. Then start natin, start. Yun, i-start na siya. Yun, so yun, okay na to. So okay na po siya, nag-i-start na. Ito isa i-fix ko na ito, pipix ko na yan. So babalik lang natin yun dito. Tapos lagay lang natin yan ng pandikit o elasto seal ito, para ma-fix natin na maayos at hindi siya pasukin ng tubig, just in case. So yun, hanggang dito na lang guys. Okay na po to, at ibibigay na natin to sa ating customer. So marunong naman siya magbalik. So if ever na hindi niya kaya, so magsabi lang para tayo na ang magkakabit. So yun guys, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat. So God bless.